Ito yung Honda Bay. Ay, may ihawan. Sinong dagat. Ito sa jungle na tayo. Practice yan. Alright, what's up guys? So, ready na tayo. Here's the combine or combine bag, saddle bag for NMAX. Kakakabit lang namin ngayon. Medyo mahirap siya ikabit in fairness. And nakarating naman siya ng matiwasay dito sa Palawan. So, pupunta kami ng beach. Ready ka na ba? Ready. Hi ka sa camera. Hi tita, camera. Bye po. Ikaw lang mag-una. Para sila magsunod. Okay lang ba yung 3 liters ng gas? 3 liters na lang, okay pa yun? Bilang mo na lang para sure. Ah, sige. Kahit mga 1. May Petron ba dito? Tahan. Sige. Bye-bye. Lisa. Yes, ka. Magkano gas kayo? 85. 85? Pwede na. Nakaraan 90, di ba? 90 kayo, nakaraan ko na. Ay, di ko pala maangat. Sige, wag na lang. Masyadong mabigat eh. May karga kasi. Next! Lakas! Oo, magdagat kami. Mga pagkain. Ano po, full tank na ba natin? Sige, full tank po na unleaded. Sigurado ako dyan wala nang bawayan. Mamaya magugas tayong plato dito. Tangke na lang. Tangke. Hugas tayong tangke. Picture tayo. Wow! Ganda! Woo! Ito yung Honda Bay. Tapos anong bundok to? Hindi ko alam eh. Basta alam ko yun yung Honda Bay. Honda Bay yan yung Dos Palmas. Yan yung resort na pwede kang magstay overnight. Wens! Say hi! Wow, laki. Ano to? Ano is that? Ilak po. Ilak. Sarap yan ni Hauser. Bili kaming isda. Ang pulutan. Ito na lang? Sige. Talagang pinakasakto. Magkano pag isa lang kuya? Yan. 80. Oh, yan na lang? Isa lang? Sige. Sigurado na ba yan? Oo. Madami dali. Oh my God, sa jungle na tayo. Dito na yung may namamana. Ay, madulas to. Kapit ah. Madulas to. Ayan na nga po yung lubak-lubak. Ah! Ah!
na. Saan, wait lang. Ano, lakad na ako. Agwag. Lakad na ba ako? Baba na ba ako? Hindi yan. Oo, makakayanan niya nga yan. Baba na ka, love. Mababa ka? Baba na. Mahaba ba to? Mahaba to, yari kayo. Okay lang yun. Ano ba? Wak, tayo ka na! Dito daw sa kabila. Woo! Woo! Hindi, sige lang. Okay lang kayo? Oo, okay lang kami. Naglakad pa nga sila. Lakad! Lakad ako lang din. Lakad sila eh. Grabe dun. Ito patag na ba to? Hindi ba? Pwede na siguro sila dito. Kita ko yung gulong mo eh. Nag-ano eh. Dun. Kahit dun eh. Dulas kasi dahil dyan packet. Yan na lang naman yung dinas sa simento. Pagbaba na ito dito. Okay na. Ah, sige. Ito na lang yung lupa dito eh. Buti na lang, dumaan si kuya. Tinuro niya yung matino. Gusto sana magdaan dun kasi kaya lang minsan kasi may mga waswas na mga four wheels. Oo. Saan ko talaga tayo dun para nagkataon. Oo nga eh. Mga motor din minsan, marami po mga kamote dito. Waswas sa dyan sa pangalawa. Siguro pag pauwi, Doon na tayo sa safe dun, sa gilid. iba na yung daan. Doon na tayo sa daan kanina. Oo. Pero pababain pa rin natin sila. Ay, wag na. Tuloy-tuloy na yun. Oh, sige. Ano? Okay, tara. Sementado na ba? Samitado lang dyan sa una. Hindi kahit ano. Careful what you wish for, Bobby. Nakakatawa. Nag-helmet ka pa ba? Hindi na. Yan. Grabe! Grabe yun oh. Kita mo yun parang enduro si NMAX kanina eh. Off-road yarn. my God! Okay. One more time. One more time. Ito na nga yan. Yay! Dito na tayo. May iwan? Oo, dito na tayo. Baba ka na.
At least ito may ihawan, oh. Siguro yan. Dapat pala, enduro na lang binili ko. Yung mga trip ko, off-road eh. Ayan, may ihawan. Sining dagat. Anong tawag sa dagat na to, Queens? Tagkawayanan. Tagkawayanan. Yes, sir! Yes, Palawan! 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 Kamusta kayong lahat? Woohoo! Yan, may pag-ihawan na tayo. Tapon na natin. Baka may COVID yan. Yan. Isang kita pa. Tagkawayan. Dito sa Puerto Princesa City. This is our team. Okay, this is Kelly with her watermelon. Yan yung gamit namin and everything. Motor ni Wens, Honda, Beat, ng Yakult. Gasolina. Kinuha mo yan sa motor mo? Ang galing. Nakuha ko idea dun, ha. Teka na, apoy na yun. Yun. I praise you. Inaalay ko po ang aking charot. Sinong gutom na? Nilalangaw ang lapang. So, yun po yung ending. Binagyo kami. Umuulan, lan. Dito kami ngayon sa may office nila. Tayo mga batang may laban. Asa na si Wens? Ayun, naligo na si Wens.